utos ako. Nakadungo. Baik, okay. Bye-bye. Ibiyaw naman na, ma'am. Ano mo? Ano dito po sa ako? Ano ka ba po sa ako? Hindi na mo makita. Ako rin makita pa. Parang yung gusto ko pa para maraming ka. Ito ko sa pag-isip ko sa kanya. Ulo. Wala
langit mo. Dito naman. Narapin mo ba? Tanang, nanay ka mo tanay, nanay, ako na mo. Ayan. Ang pula po sa bata. Hindi. Saya po. Ah, wala na eh. Kabayan ba? Ano na? Pero dili mo palayas. Panapot. Naturan sa mga Pag-post na lang. Pag-post. Init na ko. Kamu ang na para ang kuan ba? Para sa kuan ba? Para sa kuan sa pagkakuan na Shout out nilang pangalan ba? Na ilang pangalan. Gikan kay Pero sana kay ngano vlogger. Hindi tayo ilang kuan na yun. Ilang comment. Kumintong ko na kung makasmit ako. Ito na sa mga bumit. Sana. Shout out sila. Dili good. Ito ni mga lapo. Reno. Close lang. Dili dito magpuno bisa pa kuan. Kasi na ay comment sa rin. Sapot yung mga. Ayaw kong biskwit. May pan, oh. Biskwit lang ako. Pan, may bilhin niya. Ano nakapot sa video niya po? Tawagan mo si Amon.
Ha? Tubo naman rin tigas. Naduhan na bigyan. Tunay tayo mo. Ayan na. Ito pa naman eh. Asang isa tayo? Duma din na. Anay gamay? Anay gamay ni Juan? Gamay? Hello guys, muna ko bilog kayo na pilot kung kay Eric. At ay nakakanti ka rin bukat na kalawas. Shout out po sa lahat ng viewers. Shout out po sa lahat ng mga OFW.